Hi mga Jobsers, ako si Japoy or JPY. At dahil patuloy po ng patuloy, dahil tuloy-tuloy po ang ating TMI Cares Relief Operations at tuloy-tuloy po ang inyong mga suporta at donasyon. Maraming salamat po. At yan po, dahil tuloy-tuloy po ang ating pamimigay, tuloy-tuloy po ang ating repacking. Yan ang ating mga ibang members po natin. At namigay po tayo kahapon sa ating mga ibang kababayan, ibang mga members. At ngayon, ayan, naka-receive po tayo ng maraming inquiry po. Naghihingi po siya ng tulong. At sa abot po ng ating makakaya, ang Tanghalan Mandaluyong at syempre ang TMI Cares COVID-19 Relief Operations, tutulong po tayo dahil dito sa Mandaluyong, tuloy-tuloy ang pagsulong! Ayan, proud Mandaleño! At ang Tanghalan Mandaluyong po ay magbibigay po ng tulong. So, isa-isa na po namin yung mga inquiry po, yung message nyo po. Pasensya na po, hindi namin kayo masagot po sa aming Facebook page, kahit sa aming personal account ng aming mga members, officers, ay hindi po namin kayo masagot pa dahil inaayos po namin yung mga ibang donasyon para mas makumpleto pa po at mapamigay po namin sa inyo. At dahil dyan, tuloy-tuloy po ang ating pagtulong at tuloy-tuloy ang ating repacking, tuloy-tuloy po ang ating pamimigay sa ating mga kababayan po dito sa Mandaluyong. At syempre, para makapag-abot pa po tayo at ma-extend pa po natin ang help, hintayin lang po natin dahil baka iba pa pong city, ayun dyan, ayun pa mga city, mapaabot din natin ang tulong ng mas nangangailangan. At let's go! At para sa araw na ito, sila ang ating makakasama. Dahil hashtag TMI Cares. Ayos! At para sa operasyon na to ngayon, sila naman ang ating makakasama. Yung dahil hashtag TMI Cares. Ayos! Susubukan po natin makapagpaabot ng tulong po sa inyo. At syempre, sa tulong po yan ng ating mga brand partners at individual donors. Kaya tuloy-tuloy lang po. At pasensya na po kayo ulit. At maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa TMI Cares COVID-19 Relief Operations ng Tanghalan Mandaluyong. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, brand partners, individual donors. Maraming salamat po. On behalf of Tanghalan Mandaluyong, ako po si Japoy, Donas or JPOY, ang Project Director at Secretary ng Tanghalan Mandaluyong. And thank you and God bless. Tuloy-tuloy lang po. Tuloy-tuloy ang pagtulong. Thank you!